Tunay na mayaman sa kultura at kasaysayan ang lalawigan ng Pampanga. Hindi lamang makikita ang kwento ng nakaraan sa pamamagitan ng mga pista, tradisyon at pagkain, kundi pati na rin sa mga istruktura sa probinsya. Sa bayan ng Magalang, makikita ang dalawang heliograph towers sa Barangay San Isidro at Santa Cruz na idiniklarang important cultural property ng Pambansang Museo ng Pilipinas. May 5 kilometro ang distansya ng dalawang tower. Bilang isang important cultural property, hindi ito maaring basta-basta sirain nang walang otorisasyon ng mga kinaukulan. At ayon kay Magalang Tourism Officer Ryan Miranda, bukod tangi at makasaysayan ang mga towers sa kanilang bayan. The two heliograph towers of Magalang, they're the only heliograph towers in the Philippines, no? Yung heliograph towers, these are watchtowers. But compared to other watchtowers, specifically the watchtowers in Visayas, you could find them at least near the seashore o sa ito hindi sa coastal town, upland siya, malapit siya sa bundok. Naging instrumento raw ang mga lumang istruktura para magbigay ng impormasyon sa mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop sa Pilipinas. No, their prime purpose is to guard the mountain kasi nga yung mga kalaban noon nagbubundok sila sa bundok Arayat, no, ng mga Kastila. So ngayon, para silang yung Magalang used to be a fort of the Spaniards during the Spanish colonial period. So gina-guard nila yon, parang meron silang mga Morse code but parang mirror sila, concave mirror sila. So they pass their signal to the other tower until it reaches the fort. Yung mga heliograph towers, they were constructed around 1863 onwards. They're located 5 kilometers away from each other. Bukod sa pagtanggap ng sertipikasyon ng ICP mula sa National Historical Commission of the Philippines at National Museum of the Philippines katuwang ang lokal na pamahalaan ng Magalang, ginawaran din ni Magalang Mayor Romulo Pecson ng halagang 150,000 pesos ang kura paroko ng San Bartolome. Yon ay para sa conservation funds na napakahalaga rin umanong paglaanan ng atensyon dahil isa itong yaman ng bayan. Siyempre kahit na maliit na laga lamang dahil pinangangalagaan natin yung simbahan, yung mga pang-repair nila sa mga konting mga nasira. Mula sa Barangay San Isidro patungong Barangay Santa Cruz, itinulak ang maikling selebrasyon na ito'y hindi rin umano dapat mapagpaliban kahit na may pandemya, lalo na't kasama sa tema nilang ikinakampanya ang umano'y Victory of Humanity sa larangan ng pagsisinop ng pambansang pamana. Paulo G. Santos, CLTV News.